So, yun. Tuturo ko sa inyo kung paano yung steppings ng ating kanta na shutdown ng Blackpink. So, una ay itunog tan. Sunod ganyan. Then, ganyan. Then, ganyan. Okay? Unang step ay John. Okay? Then, ang sunod na step ay 1, 2, 3, and 4. Okay? Nakakuha niyo na ba? Okay, simulan din sa una. 1, 2, 3, and 4. Then 5, 6, then 7, 8. Okay, 8 na yan. 8 na count na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6,